Naghahanap ka ba ng indoor security camera na reliable, madaling i-setup, matibay at syempre affordable? Itong Tenda CP3 wireless camera na ata ang hinahanap mo. Tara, unbox natin ito. Hey guys, James here and this is Tech MNO. Sa panahon ngayon, kahit na nasa bahay pa tayo, hindi pa rin nawawala sa isipan natin kung safe pa rin ba tayo? Kaya naman, trending ngayon sa market ang mga security cameras, especially yung mga wireless options. Yun nga lang, sa sobrang dami ng pagpipilian at sobrang mura ng iba, medyo nakakalito na at kung ano ba sa kanila ang reliable pero affordable. Kaya naman sa video natin ngayon ay i-unbox, i-setup at i-review natin ang bagong indoor wireless camera ng Tenda, ang Tenda CP3. Sasagutin ko rin yung mga usual na katanungan sa mga ganitong products at magbibigay rin tayo ng mga konting tips kung paano ba mamili ng isang magandang security camera para sa bahay natin. At bago ko po simulan ng ating video, to be transparent po sa inyo, Tenda Philippines sent this product for free in exchange for a honest and unbiased review in this channel. Pero syempre po, lahat po ng sasabihin ko po dito ay galing sa akin lamang at wala po silang advance copy sa paggawa ng review video na ito. Napapanood po nila ito for the first time kasabay po ninyo, kaya huwag po nating patagalin pa. Simulan na po natin ang ating unboxing. So, ito po ang ating retail packaging ng Tenda CP3 wireless security camera. Makikita po natin sa box ang photo po ng product kasama na po ang model name at kanyang mga contact details ng kanilang customer service support na pag-uusapan natin mamaya. Sa right side naman po ay ang kanyang QR code para sa kanyang companion app na TDC. At sa likod naman ay ang mga key spec highlights ng product na ito. Pagbukas po natin, unang bubungad sa atin ang security camera na naka-plastic pa. Ilagay na natin sa gilid sandali at i-check natin ang iba pang makasama sa box. Sa ilalim ng divider, makikita natin ang kanyang mahabang power adapter, isang screw hole sticker stencil para sa mga guide natin. Pag install natin ito sa pader o sa kisame, meron din tayong isang packet dito na naglalaman ng kanyang camera base mount, mga screws, at ang kanyang screw anchors. And finally, ang kanyang warranty card at ang user guides. Bago natin siya i-setup, bibigyan ko muna kayo ng mga buying tips tungkol sa mga binibentang security camera sa market, especially online, tulad ng mga Tenda products nito. Sa sobrang dami ng mga security cameras na available online, ang pinakaayaw nating mabili o makuha ay yung mga hindi global or English language model na products. Para lang siyang yung mga cellphone, may pang global model at may country-specific model like yung mga Chinese model for example. So, bakit mas maganda bumili ng official at mga English model products katulad nitong Tenda CP3 wireless camera? Maliban pa dun sa mga alam na nating assurances ng mga online selling platforms tulad ng Lazada or Shopee, ang mga English or global version products na binibenta ni Tenda ay may priority o nauuna sa mga bagong firmware updates. Meron siyang 24/7 product support. Pag may problema kayo sa binili ninyo at kailangan ng troubleshooting, syempre may makakatulong sa inyo. At higit sa lahat, 24 months o 2 years ang kanyang warranty. At ito pa ang malupit, straight replacement. Hindi po siya i-repair ha. Papalitan po siya ng bagong-bagong unit pag may defect po ang nabili niyong product. O di ba? Napakagandang advantage noon para sa ating mga consumers katulad ko na kaysa sa maghihintay pa tayo ng matagal para lang maayos lang yung binili natin. Once na nalaman nilang defect, bagong unit ang ibibigay nila. No questions asked. Okay, after ko mabigay sa inyo ng tip, diretso na tayo sa kanyang setup process. So, ang mga kailangan natin dito sa ating wireless security camera ay yung TDC app na available sa Apple App Store o sa Google Play Store at yung account na gagamitin nyo dito. Syempre, kasama yung internet connection, micro SD card na class 10 version. Maximum capacity na compatible sa kanya is 128 gigs lang. At finally, yung mga tools na gagamitin kung imamount natin ang security camera sa kisame o sa pader. Una, ilagay yung micro SD card sa camera. Iakat lang natin ang camera pataas at makikita natin doon ang micro SD slot at ang kanyang reset button pag kailangan nating i-reset ang camera in the near future. Pagkatapos nun ay isaksak natin ang mga device at mag-self-check ang camera at maririnig tayo ng prompt message katulad nito. System is starting up. Please use TC app to configure the device. Waiting for connection.
Sa ating phone naman, open na natin ang TDC app at nakalogin na tayo sa ating account na gagamitin. I-connect natin ang camera sa app by tapping Add a Device. Pagkatapos nun, scan na natin ang QR code ng device na nakalagay sa ilalim. Pag ang LED indicator ng camera ay nag-blink ng blue ng mabilis at may prompt message ulit, tap lang natin ang next. Hanapin nyo ang inyong Wi-Fi network at ilagay nyo na yung password ng inyong network. Paalala lang po, 2.4 GHz Wi-Fi lang ang kanyang supported frequency at wala po siyang 5 GHz. Pag okay na po siya, ito yung tricky part. Itatapat nyo po yung inyong phone na may QR code sa screen at itatapat nyo siya sa camera. Mga 15 to 25 cm ang layo at dapat angled position para mabasa ng maigi. Try lang kayo ng try hanggang may marinig kayo na prompt message na sasabing connecting. Please wait. Then, tap nyo lang ang next sa inyong phone. Sorry, hindi ko na-record yung moment na sinabi yung prompt dahil medyo nahihirapan akong ipabasa sa camera ang QR code sa camera. Tapos nung nangyari, hindi na siya na-record. Once connected na siya, mag-setup na siya at mag-check lang ng mga firmware updates. Pagkatapos na, pwede nyo nang gamitin ang inyong Tenda CP3 camera sa kanyang TDC app. Ngayong nakasetup na ang ating camera, proceed tayo sa aking full review. So, sisimulan na natin ang review sa mismong camera design. Even though na ang material na ginamit sa mismong base ng camera is plastic, medyo high quality naman siya. Meron siyang silicone feet sa ilalim kung ilalagay mo siya sa mga drawers or cabinets sa bahay ninyo. Yung size niya ay hindi maliit, hindi rin naman kalakihan. Tamang size lang siya. Pagdating sa camera niya, meron siyang 2 megapixel f2.2 lens na may 1080p resolution. Yung video quality naman niya is good. Sa kanyang price range, respectable and usable naman siya. Hindi na tayo magiging technical about it dahil sa kanyang affordable price na pag-uusapan natin mamaya sa video. Pagdating sa kanyang pan/tilt features, ang Tenda CP3 ay kaya naman mag-rotate ng 360 degrees left to right, 90 degrees up at 65 degrees down. Meron din siyang night mode feature using the infrared night vision na may layong 12 meters. Depende na lang yan sa environment kung saan nakalagay ang inyong camera. Okay naman yung night mode quality niya, makita mo pa rin yung mga tao o yung mga gamit kahit na madilim yung area kung saan siya nakalagay. Sa audio naman, meron siyang two-way audio intercom system at built-in microphone na may 3D digital noise reduction feature para marinig nyo yung surroundings ng area at pwede rin yung gamitin as a communication devices pag wala na kayo sa bahay. Sa audio performance naman ng speaker at microphone niya, okay naman yung quality at malakas ang speaker. Pero doon sa microphone, kailangan mong linawin yung sasabihin mo at malakas ang connection mo para maintindihan mo yung nagsasalita doon sa camera. Pero paalala lang po na ang Tenda CP3 wireless camera ay for indoor use lamang. Hindi siya pwede kasing gamitin o install sa labas ng bahay o sa mga lugar na open area at pwedeng mabasa itong device na ito. Wala kasi siyang IP rating or water resistance certification. So, ingat lang tayo at ilayo natin dito sa mga areas na basa. Tsaka idagdag ko na lang din yung isang nitpick ko na sana may magnet din yung base niya para stable siya pag nabangga natin yung device kung nasa lamesa lang naman siya. At bago tayo magpatuloy, kung na-enjoy nyo itong video na ito, huwag kalimutang i-like, subscribe ang ating YouTube channel at pinutin nyo na rin ang ating bell button para updated ka sa mga bago nating videos. At follow nyo rin ang ating mga social media accounts tulad ng Facebook, Instagram, Twitter at TikTok at TechMNO at meron tayong ongoing giveaway para sa inyo. Okay, pag-uusapan naman natin ang kanyang companion software, ang TDC app. Dito natin makikita, maka-operate at magagamit ang mga features ng ating Tenda CP3. Kumbaga, ito ang nagsisilbing backbone ng ating device. Ang app niya is madaling gamitin, straightforward lahat ng mga buttons niya at well-placed ang mga features dito. Pagbukas pa lang natin ng app, may tatlong main tab sa ibaba. Itong Home, Messages at ang Me tab na basically main other menu options lang naman ito ng CP3.
Sa home, dito natin makikita ang mga devices na na-connect sa ating account. Sa messages naman, dito ang mga notification kung saan yung mga system messages at kung may na-detect ang camera na tao o paggalaw sa area kung saan nakalagay yung device. At sa Me tab naman ay ang kanyang iba pang options para sa feedback, account settings, at mga general tools ng device at ng app. Doon naman sa mismong app interface ng camera sa video feed, may timestamp sa left side at sa right side naman ay ang connection speed niya with the drop-down menu para sa resolution ng camera. By the way, meron siyang tatlong quality modes, Fluent, Auto, and HD. Kung gusto niyo na real-time at walang choppy na footage at okay lang sa inyo yung mababang resolution, you can go Fluent. Pero kung gusto niyo ng high-quality resolution, then HD ang pipiliin niyo. Yun nga lang, dapat stable at consistent ang inyong internet connection. Pero kung hindi kayo makapili, then use auto na lang. Sa ibaba naman ng video feed ay may 5 buttons para sa lens shutter, screenshot, video recording sa app, speaker mute unmute switch at button para sa full screen mode. Sa gitna naman ay ang kanyang directional buttons, geolocation button at ang angle location reset kung gusto nyo ayusin ng camera sa kanyang default position out of the box. Pagdating naman sa actual response ng buttons pag gagalawin ko yung camera, responsive naman siya, pero ang napansin ko lang is depende sa internet speed niyo. So, may pagkakataon na mabilis siyang mag-pan, meron din naman minsan na delay. Kaya tandaan po natin yung tip na binigay ko sa inyo. Sa pinakaibaba naman ay ang kanyang mga buttons para sa cloud storage option na pag-usapan natin mamaya, share button ng mga friends na connected sa inyong contacts, intercom mode, playback mode para mapanood nyo yung mga lumang footages na recorded sa kanyang storage, at ang panghuli ay ang alarm mode. Alright, pag-usapan naman natin ang alarm system ng Tenda CP3. May dalawang uri siya ng detection, ito ang motion at human detection. Hindi na po natin i-explain na maigi dahil straight to the point naman ang kanyang definition. Pagdating naman po sa detection intervals, available po siya in 1 minute hanggang 30 minutes with low, medium, and high detection sensitivity. Sa akin, ang nilagay ko is human detection, tapos medium sensitivity na may 30-minute intervals dahil may tao naman naiiwan sa bahay namin, pero pwede ko naman siyang i-customize through the app. Depende sa situation. Pagdating naman sa alarm notifications, may choice kayo kung sa umaga lang, sa gabi, o buong araw, o pwedeng custom time na babagay sa inyo. Sa iba pang mga alarm features niya, may sound and alarm feature siya since may speaker at LED lights naman ang Tenda CP3. Maganda itong feature na ito para matakot yung mga magnanakaw kung sakali lang. At magiging alerto din yung mga kapitbahay ninyo na may pumasok sa bahay ninyo. Sa recording naman ng Tenda CP3 security camera, dalawa ang available options. Ito po ang cloud storage at SD card storage. Karamihan po sa atin ang pipiliin ay ang micro SD card storage dahil may slot siya for camera para mag-store ng footages. I appreciate na hanggang 128 gigs yung maximum capacity niya. Pero I wish lang na ginawa na lang at least 256 gigs. Kasi sa experience ko na 32 gigs lang ang micro SD card na nilagay ko sa kanya. Kaya niya lang mag-store ng all-day footages ng 5 araw. At naka-auto resolution pa ako. So kung 256 gigs sana, at least mga 15 days ang kaya niyang store. Ngayon, kung nakukulangan kayo sa SD card storage, you can use yung cloud storage service ng Tenda. They claim na it has a double encryption pag cloud storage ang gamit mo kumpara sa SD card. I appreciate na binibigyan kayo ng option na mamili kung ilang buwan o taon ang gusto nyong subscription service, which, by the way, available siya in 1 month, 6 months, at 1 year. At may free 7-day trial din pala siya that you can use and try bago kayo magbayad. Hi guys, Post-Edit James here. Correction lang sa free cloud storage ng Tenda CP3 camera. Ang free nga is 3 months cloud storage na ang recording feature is 7 days na detection loop. So, ipapaliwanag ko ito at iba pang hindi ko na-discuss sa video na ito sa aking long-term review sa mga susunod na linggo. So, subscribe na kayo sa channel ko para updated kayo sa mga information na yan. Pero nalilito lang ako sa kanilang cloud storage offers. Nakahiwalay kasi ang continuous at detection feature nila. At ang only option for payments ay through PayPal. Sana pinagsama na lang nila sila in one package since malapit lang naman ang presyo sa isa't isa at may iba pang option sana tulad ng credit cards, debit cards, tsaka GCash.
Okay, bago ko po ibigay ang final verdict ng device na ito, sagutin muna natin yung mga typical na tanong pag bibili na tayo ng mga ganitong devices. Okay, una, gagana ba po ito sa mga prepaid Wi-Fi katulad ng Globe or PLDT prepaid modem? Yes, gagana naman siya sa mga ganitong modems, pero demanding kasi itong sa internet connection. Kaya mas okay siya pag naka-postpaid or fiber internet plan ka. Okay, next question. Gagana po ba itong camera kahit walang micro SD card or cloud storage? Gagana naman siya kahit walang storage options. Yun nga lang, wala kayong option na balikan ang mga recorded video nung mga nakarang araw. Ngayon naman, may SD card ang aking security camera pero nawalan kami ng internet connection. Gagana pa rin po ba ito? Actually, gagana pa rin ito at nakastore pa rin ang mga recorded footages sa kanyang SD card. Yun nga lang, hindi nyo lang makikita yung mga footages sa TDC app. Ang tanging paraan lang ay tanggalin ninyo yung card at gagamit kayo ng card reader para makita nyo yung mga footages. At last question, pag puno na po ba ang storage ng aking SD card, automatic bang buburay ng yung mga lumang footages? O kailangan ko pang i-manual format sa app? Yes, ang Tenda CP3 recording option ay naka-loop. Kaya pag napuno na ang storage ng SD card, buburahin niya yung pinakalumang recording date para sa bagong recording. Ika nga nila first in, first out rule. So, ngayon na naibigay ko na yung mga na-experience ko sa product na ito, ang importanteng tanong ngayon ay, maganda ba at sulit itong Tenda CP3 wireless camera? So, ang official price ng Tenda CP3 ay 1,199 pesos na available sa Shopee at sa Lazada official Tenda store. Sa price na ito, maganda na po itong starter home security camera system para sa bahay natin. Lahat ng mga essential features na mahanap lang natin sa mga mamahalin na CCTV camera dati, available na siya dito at mas affordable pa. Okay rin lang naman yung mga alarm system at napaka-helpful for our peace of mind at yung night mode ay very useful. Yung app ay madaling maintindihan na kahit mga hindi techie ay hindi mahihirapang i-setup ito at hindi rin mabigat ang kanyang camera. Pero yung mga bagay na sana i-upgrade ni Tenda sa susunod nilang wireless camera is yung maximum storage capacity ay hanggang 256GB at maayos nila yung kanilang cloud storage subscription models na hindi hiwalay yung mga importanteng features sa kanilang security. But, in conclusion, ang Tenda CP3 wireless camera ay ang pinakamagandang device companion natin sa bahay that combines essential features in a much affordable price para sa ating peace of mind. Kung interested kayo to get these Tenda CP3 camera, I will have a link sa mga kanilang official stores ni Tenda sa Lazada o sa Shopee para meron na rin kayong camera sa inyong bahay. And for more review videos, check mo lang aking playlist dito o pwede mo na rin panoorin ang iba kong video dito. Again, my name is James at see you sa next video.